ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi pwede na bigay todo tayo sa pagmamahal sa ibang tao tapos ay wala nang matitira para sa atin. Kaya nga dapat ay ibalanse natin at unahin nating mahalin ang ating sarili upang makapagbahagi tayo ng pagmamahal sa iba. Ikaw, kabarangay, mahal mo ba ang iyong sarili? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga kabarangay nating nakikinig sa Barangay Love Stories. Sobra talagang nakaka-addict ang bawat episode na tinatampok ninyo. Kaya naman nag-decide na po akong sumulat din at magpadala ng aking kwento. Pero bago ang lahat ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Norman. 35 years old at taga Malolos, Bulacan. Kung ilalarawan ko po ang aking sarili ay proud kong sasabihin na isa akong masipag na anak, mapagmalasakit na miyembro ng pamilya at talaga namang bigay todo. Ang motto ko kasi ay lahat kakayanin para sa mga mahal ko sa buhay. At kung tatanungin ninyo mismo ang nanay Mirna ko, ay papatunayan niyang nagsasabi ako ng katotohanan. Nay, nandito na po ako. May dala po akong mga grocery. Pasensya na po ang konti ng nabili ko, eto lang. Anong konti? Ang dami-dami na nito. Ay, akin na nga lahat yan ang mailagay ko sa mesa. Tapos maupo ka muna dyan sa sopa para makapagpahinga ka. Sige po, Nay. Salamat po. Ako ang dapat magpasalamat sa'yo kasi gumastos ka na naman para sa bahay natin. Sweldo ko naman po ngayon, Nay. Basta, salamat pa rin. Teka, ikukuha kita ng tubig na maiinom, ha? Mukhang uhaw na uhaw ka na dyan. Medyo nga po eh. Sige po, salamat po. Nak, malamig yan para mapatid uhaw mo. Inumin mo muna. Sige po, salamat, Nay. Sarap ng tubig. Tanggal uhaw ko dun. Nako, kawawa naman tong anak ko. Ang dami-daming binuhat. Kaya ko naman po, Nay. Kahit na. Ay, kumain ka na ba? Kung hindi pa, nagluto ako ng paborito mong ulam doon. Yung sarsyadong tilapia. Nako, dinamihan ko na yung itlog at kamatis kasi alam kong gustong-gusto mo yan. Oh! Wow! Ang sarap naman, Nay! Masarap talaga yon kasi punong-puno rin yun ang pagmamahal ng isang ina. Paano? Ipaghahain na ba kita, anak? Nako, mamaya na po, Nay. Gusto ko munang umupo rito sa sofa para naman malapat ko sandali yung puwet at likod ko. Ako na lang din po ang maghahain ng pagkain ko mamaya. Ayaw mo ba na asikasuhin kita? Siyempre gusto ko po, pero chillax na lang po muna kayo dyan. Ako na bahala sa sarili ko. Kakain din naman po ako maya-maya. Teka, may ibibigay po pala ako sa inyo, Nay. Kunin ko lang po wallet ko, ha? Ano yan? Pera? Opo. Ito po, para po sa inyo. Para sa akin, ano namang gagawin ko dyan? Pambayad po sa tubig at saka sa kuryente.
Bakit parang ang dami naman yan? Magkano lang naman yung tubig at kuryente natin rito, anak? Yung sosobra po dyan ma sa inyo na. Baka gusto nyong magpasalon, manicure o pedicure. Ay nako, hindi na. Luho lang yon. Gastos lang. Ay, meron naman pong panggastos, tsaka minsan lang naman po ito. Ikaw talaga. Siyempre, nahihiya ang nanay mo kasi baka wala ka ng pera dyan pang gastos. Ang dami-dami mo ng pinamiling grocery tapos nagbigay ka pa ng pera para sa tubig at kuryente. Huwag po kayong mag-alala ma, kasi meron naman po akong panggastos dito. Sigurado ka ba, nak? Opo. Magsisinungaling ba naman ako? Hindi, pero nag-aalala lang ako eh. Simula nung nagkatrabaho ka parang hindi ka na pumalya sa pagtulong sa pamilya natin. Kahit nga ilang kamag-anak natin, tinutulungan mo pag kaya mo. Ayoko lang na masaid yung ipon mong pera. Ikaw naman yung mauubusan. Nako ma, hindi po mangyayari yon kasi sinisiguro ko na may natatabi rin ako para sa sarili ko. May kasabihan nga na mahirap tumulong sa iba kung hindi ko muna uunahing tulungan ang sarili ko. Lagi nyo kaya pinapaalala sa akin yun? Aba, oo naman. At saka, tumutulong lang naman ako sa mga kamag-anak natin kung nakaluluwag ako eh. Kung wala, tumatanggi naman po ako. Noon, medyo hirap akong humindi pero ngayon, pinag-aaralan ko na po. Tama rin naman yan. Mahirap na sa'yo lang lagi iaasa ang lahat. Kaya nga po eh. Pero masaya naman ako sa tuwing nakakatulong ako. Lalo na sa inyo at dito sa bahay natin. Alam ko, kapos din iba kong mga kapatid. Ay, kaya nga nagpapasalamat ako sa'yo, nak. Kasi malaki talaga ang naitutulong mo sa mga gastusin natin sa araw-araw. Pero paalala pa rin ha, huwag mong abusuhin ang sarili mo. Magpahinga ka pa rin. Huwag kang magpapakapagod ng husto sa trabaho at maglibang-libang ka rin. Alam mo yon, umalis ka, mamasyal, para hindi puro trabaho at bahay lang ang napupuntahan mo. Pero katulad ng iba nating kabarangay, Papa Dudut, na lumaki sa hirap, hindi naiiba ang kwento ng aming pamilya. Mekaniko sa talyer ang tatay ko samantalang labandera naman si nanay. Tapos 4 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Madalas ay kulang talaga ang kita ng mga magulang namin, pangkain at panggastos namin sa araw-araw ay kinakapos. Kaya naman pinangako ko sa aking sarili na magsusumikap ako upang hindi na namin muling maranasan ang magutom. Kaya naman binuhos ko talaga ang panahon ko sa pagtatrabaho. Sa katunayan ay hindi pa ako nakontento sa pag-oopisina. Dahil tuwing day off ko ay rumaraket pa ako sa food business ng kaibigan ko bilang kosinero. Dahil sa pagiging abala ko ay nakalimutan ko na ang aking buhay pag-ibig. Bagay na madalas kumustahin sa akin ng nanay ko. Ay, nak, pwede ba kitang matanong? Sige po ma, ano po yun? Ilang taon ka na nga ba ulit? 34 na po ako ngayong taon. Bakit po? Oh, lagpas na pala sa kalendaryo yung edad mo. Pero ni isang babae, wala ka pang nababanggit o pinakikilala sa akin na nililigawan mo. Nak, may bala ka pa bang mag-asawa? Siyempre ma, meron po. Kailan mo naman bala? Kasi nagkakaedad ka na. Nung panahon namin, ganyang edad, may 5 ng anak. Ay, iba naman po yung panahon nyo sa panahon natin ngayon. Saka sa totoo lang, wala po akong oras makipag-date dahil busy ako sa pagtatrabaho. Oo nga Kahit day off mo doon ka naman sa kaibigan mong si Tio pumapasok. Wala ka ng pahipahinga. Masaya naman po ako na marami akong ginagawa Saka nakakapagpahinga naman po ako Pero wag mo pa rin kalimutan mag-love life. Kasi baka magulat ka na lang, tumanda ka ng binata. Ma naman, wala naman po sigurong problema kung tumanda akong binata, di ba?
Wala nga, pero masarap pa rin yung meron kang sariling pamilya at saka mga anak. Oo, mahirap ang buhay pero naniniwala naman ako na gagawin mo ang lahat para itaguyod yung pamilyang bubuuin mo eh. Malaki ang tiwala ko na magiging mabuti at responsable kang padre de pamilya. Sige po, ma. Kapag meron na po akong natitipuhang babae, kayo po ang unang makakaalam. Abay, dapat lang kasi nanay mo ako. Ako ang dapat una mong pagsabihan dahil kung hindi magtatampo ako. Thank you talaga sa tulong mo sa business ko, tol ah. Laking luwag lalo kapag may tauhan ako na hindi pumapasok eh. Kung pwede lang talaga na dito ka na lang sa akin magtrabaho kaso hindi ko kayang pantayan ang daily rate mo eh. Oo, kasi kapag dito na ako papasok ay malulugi ka sa akin. Ewan ko sa'yo. May iba tayo. Wala ka pa rin bang nililigawan, bebot? Nako, tol. Nagugustuhan nga, wala eh. Liligawan pa kaya? Baka sakali lang naman ako na meron na. Nako, nagbabaka sakali o nakikichismis? Ganun na rin yun. Siyempre, sa ating anim na magtotropa ikaw na lang yung wala pang bebe. Ayaw naman namin tumanda kang binata kaya dapat kumilos ka na para di mangyari yun. Alam mo, tol, para kang nanay ko. Nung nakaraan lang, kinumusta niya buhay pag-ibig ko. Wala naman daw kaso maging matandang binata pero mas masarap pa rin ang may asawa at mga anak. Totoo yan. Tingnan mo ko ha. Meron akong mga anak. Wala nga lang asawa kasi hindi naging okay pagsasama namin. Pero ayos lang dahil nasa akin naman yung mga bata eh. Ayun, magulo na masaya. Iba pa rin kapag may kasama kang bata. Kahit nakakapagod silang alagaan pero nakakatuwa pa rin. Sino ba kasing may sabi sa'yo na gusto kong tumandang binata? Siyempre naman, gusto ko pa rin magkaroon ng pamilya. Kaya lang, ang problema ko wala na akong panahon na kumilala ng babae. Masyado ka kasing busy sa trabaho. Kulang na lang, pakasalan mo mga trabaho mo eh. Huwag ganun. Sobra ka naman, tol. Joke lang. Alam ko naman na masipag ka at responsableng anak. Bigay todo kung tumulong. Pero sabi nga ng nanay mo, pumag-ibig ka rin. Yan din naman gusto namin para sa'yo ng mga tropa natin eh. Kaya nga, meron sana akong papakilala sa'yo. Ha? Sino naman? Marisa ang pangalan niya. Kaibigan ng kapatid ko. Mabait yun. Maganda. Mahinhin kumilos at magsalita. Single and ready to mingle. Nasabi ko na rin sa kanya na irereto kita sa kanya. Kaya alam niya na single ka rin. Alay mo, kayo na pala ang para sa isa't isa, di ba? Subukan mo lang makipag-date at kilalanin pa ng husto si Marisa. Papa Dudut, nagkita kami ni Marisa sa isang cafe sa Quezon City. At masasabi ko na kabadong-kabado ako. Yun pa lang kasi ang unang beses na may makaka-date ako kaya naman ayokong magkamali. Pero buti na lamang at mabait si Marisa at malumanay magsalita. Kaya naman napanatag agad ang aking kalooban. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. At doon na niya nakwento na meron siyang anak sa ex-boyfriend niya na nasa probinsya nila sa Iloilo. Sa totoo lang, nagulat ako noong nalaman kong single mother siya pero hindi naman nagbago ang tingin ko sa kanya. Mas sumanga pa nga ako sa kanya at tumaas ang aking respeto sa mga sakripisyo niya para sa kanyang anak. Nagpatuloy ang aming pagkakaibigan na hindi nagtagal ay nauwi na nga sa pag-iibigan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, niligawan ko si Marisa ng 2 buwan bago niya ako sinagot. Noong mga panahong yon ay nakilala at nakausap ko na rin ang anak niya sa video call. Sa katunayan ay nagplano na nga kami ng bakasyon sa Iloilo
para personal ko na itong makilala. Pasukan din kasi ng mga panahong yon kaya hindi niya basta-basta mapapaluwas sa Maynila ang bata. Pero habang hindi pa nangyayari yon ay sinabi ko kay Marisa na ipakilala ko muna siya sa aking nanay. Hindi ko pa siya naisasama noon sa bahay dahil pareho pa kaming busy sa aming mga trabaho. Pero palagi ko siyang nakukwento sa nanay ko kaya naman sabik na sabik din ito na makilala siya. Hanggang sa dumating na nga ang araw na yon. Ang sarap po talaga nitong niluto niyong kare-kare, Nay. Nako, salamat anak. Uy, pero magdahan-dahan ka nga sa pagkain ha. Baka mabulunan ka, tsaka baka kung ano na lang ang isipin ni Marisa, oh. Nako, Nay. Alam po ni Marisa na masarap kayong magluto kaya ganadong-ganado ako pag kumakain. Lagi ko rin kasing nakikwento sa kanya yun, Nay. Di ba, babe? Tama po si Norman. Walang araw na hindi niya binida yung bawat luto niyo na pabaon niyo sa kanya. Nako, ganun ba? Salamat naman. Pero bakit parang hindi ka halos kumukuha ng ulam? Ayaw mo ba ng kare-kare? Yung totoo, allergic po kasi ako sa mani eh. Aha? Ganun ba? Nako, paano yan? May nakain ka na? Hindi naman po malala yung allergy ko, tsaka kaunti lang naman yung nakain ko, kaya ayos lang po ko. Marisa, nako, sorry ha, hindi ko alam na may allergy ka sa mani. Specialty kasi ni Nana yung kare-kare, kaya yan yung nirequest ko na lutuin niya. Special din kasi yung okasyon dahil nga ipapakilala kita sa kanya. Ayos nga lang ako. Kaunti lang nakain ko, di ba? Tsaka saka kung wala akong allergy siguradong hindi ko pa rin kakainin yung luto ng nanay mo. Kasi hindi naman masarap. Paano niya naging specialty yan? Ang tabang naman. At ang lansa ng karning ginamit. Makunat din. Pati yung gulay mapait. Nakakadiri. Ha? Anong sinabi mo? Narinig mo yung sinabi ko, Norman? Kailangan ko pa bang ulit-ulitin? Pasensya ka na ha kung hindi ka nasarapan sa luto ko. Wala na po ba kayong ibang niluto? Ha? Kasi hindi ko makakain yung kare-kare na yan. Baka hindi lang malalang allergy abutin ko dyan eh. Baka sumakit din tiyan ko. Sige. Teka, ipagluluto kita ng ibang ulam na makita ko sa ref natin. Nay, wag na, Nay. Order na lang tayo. Wag ka nang umorder. Gastos lang yan. Tsaka meron pa naman tayong mga sangkap dyan sa ref. Ako nang bahala, ha? Kumain na lang kayo dyan, ha? Sandali lang, magluluto lang ako. Nay! Marisa, mag-usap nga tayo dun sa labas. Bakit sa labas pa? Pwede naman dito na lang sa mesa. Mamaya malamok pa dun kagatin pa ako. Please, Marisa, kahit sandali lang. Ay, nako! Kakainis ka talaga. Nandito na tayo sa labas. Ano bang pag-uusapan natin, ha? Dalian mo ha, kasi ayokong papakin ng lamok dito. Hindi naman malamok, masyado ka lang maarte. Anong sabi mo? Tama ba yung narinig ko? Tinawag mo akong maarte? Sorry pero sumusobra ka na kasi. At bakit ako sumusobra, Aber? Wala naman akong ginagawa sa'yo Sa akin wala, pero sa nanay ko meron. Pinahiya mo lang naman yung luto niya, pinaghirapan niya yun. Saka saan galing yung pinagsasasabi mo kanina na hindi masarap sarap na sarap nga ako sa pagkain kanina. Aba, anong malay ko kung na-immune na yung panlasa mo sa luto ng nanay mo? Lagi mong kinakain malamang nasanay na yung dila mo. Ang bihira ka, ano ba kasi problema mo? Wala akong problema. Pero nag-expect lang talaga ako na mala 5-star restaurant yung luto ng nanay mo. Pero turns out, hindi naman pala. Hindi ko na nga malunok kaya tinigilan ko ni. Kahit titigan masakit sa mata. Okay, look. Hindi naman sa nilalait ko yung luto ng nanay mo, ha? Mali ko lang din siguro Masyado akong nag-expect. Sinadya ko pa namang hindi kumain bago pumunta dito sa inyo. Kasi nga plano ko na dito kumain ng marami. Kaya lang ganun pa ang nangyari. Mali pa rin na pinahiya mo ang nanay ko.
Sana sinarili mo na lang yung opinion mo. Wow! Kasalanan na palang pagiging prangka, ha? Eh kung hindi ko sasabihin ng totoo, ako naman ang kawawa, di ba? Gusto mo, magsinungaling ako sa'yo? Sabihin kong nasasarapan ako sa luto ng nanay mo kahit hindi? Hirap sa'yo, masyado kang balat sibuyas eh. Kung hindi mo kayang tanggapin yung pagiging prangka ko, buti pa maghiwalay na tayo. Mga padudot, ayoko namang maghiwalay kami ni Marisa kaya naman pilit ko siyang inunawa ng mga panahong yon. Inihingi ko na lamang siya ng pasensya sa nanay ko na nagsabi naman na ayos lang. Pero ramdam ko na labis niyang kinalungkot ang una nilang pagkikita ng girlfriend ko dahil sa pagiging prangka nito na wala naman sa lugar. Hindi nagtagal, Papa Dudut, ay nagkaayos naman kami ni Marisa kaya lang ay habang umuusad ang aming relasyon ay unti-unti kong nadidiskubre ang natatagong ugali ng girlfriend ko. Taliwas po sa pagiging mahinhin at malumanay niyang magsalita. Noong una ay ang natatago niyang kaartihan na wala sa lugar at pagiging matabil ang dila. Bukod doon ay magastos din po si Marisa, Papa Dudut. Alam mo, gustong-gusto ko talaga sa cafe na to. Aesthetic eh. Sigurado akong pupusuan na naman ng mga friend ko online yung My Day ko. Aesthetic nga pero di naman masarap yung kape saka ang mahal ng menu nila. Sabi ko naman sa'yo, subukan natin sa iba eh. Meron akong alam na kabubukas lang pero maraming magagandang review. Ayoko sa iba. Gusto ko rito. Hindi bagay yung beauty ko sa mga pipitsuging kainan, no? Maawa ka naman sa akin. Maaate mo ba na i-date ako sa isang mabaho at mamurahing lugar? Marisa, para sa kaalaman mo, hindi mabaho yung lugar na gusto ko sanang puntahan natin sa date natin ngayon. O, edi sige. Hindi na kung hindi. Pero mamurahin pa rin. Ayoko doon. Gusto ko rito. Ay, bahala ka na nga. Bahala talaga ako. Ay, babe, malapit na pala yung birthday ko. Ano palang plano mong regalo sa akin? Ano? Don't tell me, nakalimutan mo na ah. Sige ka, magtatampo ako. Hindi ko nakalimutan pero sikreto muna kung anong ireregalo ko sa'yo. Siyempre, wala nang element of surprise yun kapag sinabi ko, di ba? Hindi ako mahilig sa sorpresa eh. Mas gusto ko, alam ko na kung anong ireregalo mo sa akin. Para naman masabi ko agad sa'yo kung magugustuhan ko yun. Anong ibig mong sabihin? Para lang hindi masayang yung pera mo. Dapat magugustuhan ko talaga. At saka para sigurado na magugustuhan ko, ako na lang ang pipili o magsasabi kung anong ireregalo mo sa akin, di ba? Hayaan mo na yung surprise na yan. Madali naman yung pekein sa social media. Ang totoo, wala pa talaga akong naiisip na regalo eh. Pero hindi naman ibig sabihin nun wala akong ibibigay ah. Masyado lang kasi akong maraming iniisip nitong nakaraan kaya… Okay lang naman. Kaya nga tinanong ko para matulungan kita eh. Alam mo kasi, marami akong gustong bilhin. Pwedeng ikaw na bumili ng iba doon para mabawasan yung nasa listahan ko. Yun na lang ang iregalo mo sa akin sa birthday ko. Nandito na po ako, Ma. Oh, anong nangyari sa'yo? Bakit malungkot ka, anak? Wala po ito. Pagod lang po ako sa trabaho. Gusto mo ba ng tubig? Huwag na po, Ma. Hindi naman po ako nauuhaw. Upo na lang po muna ako kasi kanina pa nangangalay itong balakang ko eh. Nakasabit kasi ako sa jeep pa uwi para lang makauwi rito. Grabe, wala ako halos masakyan tapos ang lakas pa ng ulan.
Eh nako, bakit hindi ka na lang nag-taxi o di kaya nagrenta ng kotse para makauwi rito? Wala na po kasi akong cash tapos hindi ko naman magamit yung card ko dahil nasagad ko na. Wala pa akong pambayad kasi sa susunod na linggo pa yung sweldo namin. Oo nga pala ama, pasensya na po pala kasi baka hindi ako makapagbigay para sa grocery natin sa sahod ko Unahin ko lang pong bayaran yung credit card ko kasi baka magka-penalty po ako. Mahirap na. Ay, wala namang kaso yon kasi nandyan pa naman yung mga pinamili mo. Pero matanong ko lang ha, hindi naman sa nangingialam ako pero ngayon ko lang yata narinig na nasagad mong paggamit ng credit card mo. Tapos naubusan ka pa ng cash hindi ka naman ganyan nak. May binili ka ba o nanakawan ka? Hindi po ako nanakawan ma pero tama po kayo na may binili ako. Binilahan ko po ng bagong cellphone si Marisa kasi birthday niya po ngayon. Yun po kasi ang request niya Tapos kumain kami sa labas kaya ayun. Naubos naman yung cash na dala ko. Barya na lang ang natira kaya hindi na nga ako nakapag-taxi pa uwi. Ganun ba? Ay, buti na lang ligtas ka pa rin na nakarating dito sa atin nak. Di bale, sa susunod, siguraduhin mo na lang na may ititira ka pang pamasahe. O di kaya, kapag wala ka na talagang pera dyan, di tawagan mo ko. Sasabihan ko yung mga kapatid mo na pahiramin ka ng pera. Yung isesend nila gamit yung e-wallet para meron kang magamit. Opo ma, salamat po Wala yun anak. Oh, sige na, kumain ka na doon. Para naman makapagpahinga ka na pagkatapos. Papadudot hiyang-hiya ako sa nanay ko ng mga panahong yon. At bagaman sinabi niya na wala namang kaso kahit magkano lamang ang ilaan ko para sa bahay namin ay hindi pa rin mawala sa akin yung pakiramdam na nagkulang ako. Sa kabilang banda ay ayoko namang makaramdam ng pagsisisi na mas inuna kong bilhin ang birthday gift ni Marisa up to the point na nagipit na ako. Kaya nga ginawa ko talaga ang makakaya ko upang i-budget ng maayos ang aking sweldo kaso'y sadyang nahihirapan ako dahil sa pagiging maluho ng aking girlfriend. Hindi ko na lang namalaya na naubos na pala ang ipon ko sa mga bagay na pinabibili niya na hindi lang para sa kanya kundi maging sa anak niya. Hindi ako maramot na tao. Pero nung time na yon ay nasaid na talaga ako papadudot. Hindi lang sa pinansyal kundi maging emosyonal at mental. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa kabila ng lahat ay mas nanaig pa rin sa akin ang pangunawa at pagmamahal kay Marisa papadudot. Kaya naman kahit halos maubos na ako ng mga panahong yon ay nagtitiis ako. Maasikaso naman din kasi si Marisa at bumabawi siya sa akin kapag pakiramdam niya ay nagkukulang na siya. Malambing naman siya pero mas madalas nga lang kapag may kailangan siya nangyayari yon. Hindi nga nagtagal ay ibinalita sa akin ni Marisa na buntis siya papadudot. Pero naging maselan yon. Kaya naman nag-decide kami na tumira muna sa bahay namin para maalagaan siya ng nanay ko. Complete bed rest ng 3 linggo ang rekomendasyon ng OB niya. Dahil hindi makapit si baby at ayaw naman namin na may mangyaring masama sa anak namin. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa nanay ko na nagboluntaryo siyang alagaan si Marisa. Akala ko ay maayos ang turingan nila sa isa't isa pero nagkamali pala ako papadudot. Isang beses ay narinig ko sila na nagtatalo sakto galing akong banyo dahil katatapos ko lamang maligo.
Marisa, tulog ka na ba? Hindi po, Nay. Pwede ba akong pumasok? Kukunin ko lang yung mangkok na pinaglagyan ko ng lugaw. Sige po. Hala, nak! Bakit yata parang hindi mo namang kinain tong lugaw? Wala naman kasing lasa tsaka nakakasuka. Paanong nakakasuka maayos naman at malinis yung pagkakaluto ko dyan. Tsaka may lasa yan, tinikman ko yan kanina Sa wala nga akong nalalasahan Alam nga namang ipilit kong sabihin na meron kahit wala, di ba? Lumabas naman akong sinungaling nun. Ganun ba? Pasensya na ha. Baka nagkamali lang talaga ako. Hoy, Marisa. Bakit mo sinisigawan ng nanay ko? Hindi ko sinisigawan ng nanay mo. Nag-uusap lang kami. Anong hindi Ang taas ng boses mo, saka dinig na dinig ko dun pa lang sa banyo. Kaya nga tinapos ko na yung paliligo ko para labasin na kayo. Hindi ko nga sabi sinisigawan yung nanay mo. Masyado ka namang OA Pinagsasabihan ko lang siya na hindi masarap yung lugaw na niluto niya para sa akin. Tsaka, bakit ba siya panipakain sa akin ng lugaw? Wala naman akong sakit. Nagkataon lang naman talaga na kailangan kong humilata sa higaan na to ng 3 linggo, pero hindi naman ibig sabihin no na hindi ko kayang ngumuya ng matinong pagkain. Ayoko niyan. Hindi ako nabubusog dyan tapos ang tabang pa. Marisa, pwede mo namang sabihin ng maayos sa nanay ko Hindi yung ganyan na pinagsasalitaan mo pa siya ng hindi maganda. Teka nga, abogado ka ba ng nanay mo? Anong sinabi mo? Lagi mo na lang kasi siyang pinagtatanggol imbis na ako ang kampihan mo. Baka nakakalimutan mong partner mo ko at magiging nanay na ng anak mo. Siyempre hindi ko nakakalimutan yun, pero nanay ko pa rin yung binabastos mo. Anong binabastos pinagsasasabi mo dyan? Alam mo sumusobra ka na ha? Ma, magsalita naman kayo! Sabihin yung hindi ko kayo binabastos! Hindi naman ako binabastos ni Marisa, anak. Anong hindi? Dinig na dinig ko nga mga pinagsasasabi sa inyo ng babaeng yan. Hindi na niya kayo nirespeto. Hoy Marisa, nanay ko pa rin yung kausap mo At wala kang karapatan na bastusin siya. Wala ka ba nanay? Ano bang klaseng tanong yan? Sinong nag-aalaga sa anak ko kung wala akong nanay, di ba? Meron naman pala, pero ganyan mo ba kausapin at pakitunguhan ng nanay mo? Hindi! Nanay ko yun Kung ganon, matuto ka ring igalang ang nanay ko kasi parang ako na rin yung hindi mo nirespeto sa tuwing binabastos mo siya. Ang bait-bait ng nanay ko pero hindi ibig sabihin pwede mo na siyang abusuhin. Ni minsan hindi kanya pinatulan. Siya pa nga madalas humingi ng pasensya matapos mo siyang tarayan, di ba? Sana dun man lang maisip mo na nakakabastos ka na. At kung kaya mong irespeto ang nanay mo, sana gawin mo rin yun sa nanay ko. Norman, hindi naman siguro sinasadya ni Marisa kaya hayaan mo na lang. Ayos lang naman ako Tingnan mo! Ayos lang naman pala sa nanay mo Pero kung makareact ka dyan, akala mo nakagawa ko ng krimen? Pasensya na, Pasensyahin mo mukha mo! Sabi ng OB natin hindi raw ako dapat ma-stress, pero sa'yo ako nai-stress! Isama mo pa yung nanay mong ewan! Sana talaga doon na lang ako sa nanay ko sa Iloilo umuwi! At siya na lang yung dapat na nag-alaga sa akin! Hindi kayo! Papadudot dismayado ako at nasaktan sa kung papaanong pakitunguhan ni Marisa ang nanay ko. Akala ko kasi nagbago na siya pero maling-mali ako dahil hindi naman pala papadudot. Sa palagay ko nga ay mas lumala pa ang pag-uugali niya dala na rin ng kanyang pagbubuntis. Isyo na rin kay Marisa na nagbibigay ako ng ambag sa bahay namin lalo na at magkaka-baby na kami. Dapat daw ay sila na lamang ang sinusuportahan ko at hindi na ang pamilya namin. Hindi ko naman pinapabayaan si Marisa at ang magiging anak namin pero hindi ko basta-basta mapuputol ang suporta ko sa nanay ko. Kaya nga sa abot ng aking makakaya ay binabalanse ko yon. Kaso'y hindi yon maintindihan ng kinakasama ko. Pinaramdam niya sa akin at sa nanay ko kung gaano niya kaayaw yung setup namin. Paulit-ulit niya akong sinasabihan na maghanap ng marirentahan dahil kaya naman niyang asikasuhin ang kanyang sarili. Lumipas nga ang 2 buwan at naging okay naman ang baby namin kaya hindi na kailangan ni Marisa na mag-bed rest. Dahil doon ay nagpaalam siya sa akin na lalabas siya para makipagkita sa dati niyang mga katrabaho, bagay na pinayagan ko naman. Kaya lang ay meron akong nalaman na labis kong kinabigla.
Ano ba naman tong lalaking to? Nasend pa talaga ng picture niya na naka-topless. Oh, kita ko tuloy yung kanyang mga pandesal. Ha, Marisa? Anong sabi mo? Ano ka ng kalabaw? Hindi ako anak ng kalabaw, anak ako ng nanay ko. Nagulat ako kaya nasabi ko yun. Pero ewan ko sa'yo, sineryoso mo naman. Paano hindi ko seseryosohin kung ano-anong naririnig ko sa'yo? Ano bang narinig mo? Nasabi mo may nag-send sa'yo ng picture na nakatopless. Sino ba yan, ha? Saka bakit mo biglang tinatago yung cellphone mo, ha? Wala. Wala ka na doon. Anong wala ako doon? May tinatago ka, no? Tangero ka, ha? Wala akong tinatago sa'yo. Kung wala, edi patingin ako ng cellphone mo. Akin na. Akala mo hindi ko napapansinan nitong mga nakaraang araw palagi kang nakatutok dyan sa cellphone mo, ha? Narinig pa kita na may kausap ka nung isang gabi. Kaya akin na, patingin ako niyan. Gusto kong malaman kung sino ba yung kausap mo niyan. Ayoko nga. Ganon. Pues aagawin ko na lang sa'yo kung ayaw mong ibigay. O ano? Kahit ayaw mo nakuha ko naman na. Norman, please sa akin yung cellphone ko. Parang awa mo na, ibigay mo na sa akin yan. Ha? Ba't mo gagawin yun? Kasi may tinatago ka na ayaw mong malaman ko? Hindi. O ayan o. Sakto, ang daming mensahe ng kausap mo. Tingnan ko nga kung sino tong hayop na to. Norman, wag! Ano to? Bakit kayo magkausap ni Theo, ha? At bakit siya nagpapadala ng mga hubad na litrato sa'yo? Nasaan na yung hayop na yun? Walang hiya ka, Theo. Norman, wag mo nang sugurin si Tio. Ikaw! Hayop ka, Theo! Akala ko kaibigan kita pero tinalo mo ako! Dapat sa mukha mo sinusuntok para makita mong hinahanap mo! Norman, bakit mo ako sinuntok? Nagtanong ka pa talagang ahas kaya kulang pa nga yan dahil sa ginawa niyong panloloko sa akin! Sira ulo ka, Norman! Kala mo siguro hindi masakit yung ginawa mo, no? Halika! Dadagdagan ko pa para lalo ka Sige, masasaktan! tara! Magsuntukan tayo! Kala mo yata, atrasan kita eh! Tama na! Tumigil na kayo! Ikaw babae ko, huwag mo akong awatin! Tuturuan ko pa ng leksyon yung lalaki yan! Ano bang ginawa ko sa'yo, ha? Sige nga! Nagtatanong ka pa rin! Eh bakit sa akin ka lang nagagalit? Eh si Marisa naman ang unang lumapit sa akin, ah! Paano hindi ako magagalit? Nakita ko yung mga hubad na litratong sinend mo sa girlfriend ko! Baka nakakalimutan mo. May kinakasama na si Marisa at ako yun! Hindi ko naman nakalimutan yon. Pero yung kinakasama mo, ang humingi ng mga picture ko na yon. Ano? Hindi totoo yan! Anong hindi totoo? Sabi mo gusto mong makita ang katawan ko kaya nag-send ako ng picture. Kaya lang nagpahuli ka naman kay Norman kaya yari tuloy tayong dalawa. Tio! Sumusobra ka na, Norman. Akala mo hindi kita papatulan, ha? Sige! Magsuntukan tayo! Para lalo kong mapadugo yung bastos mo ka! Ano ba kayo? Sinabing tama na eh! Makinig naman kayo sa akin! Huwag akong magsabihan at awatin mo kundi ang Norman na yan. Siya naman na noon ang nanunto ka at pag-amok dito sa pamamahay ko. Meron akong dahilan kung bakit ko ginawa yun! Tinalo mo ako, tol! Akala ko pa naman magkaibigan tayo! Tigil na kayo sa amin! Ang sakit! Marisa! Marisa! Marisa, nagdudugo ka! Ang baby ko! Ang baby ko! Tulungan niyo ako! Ang baby ko! Dalhin niyo ako sa ospital! Papa Dudut, dinala namin si Marisa sa ospital dahil nagdudugo siya ng mga panahong yon. Takot na takot ako ng mga panahong yon para sa kaligtasan ng baby namin. Kaya nga pansamantala kong nakalimutan ang galit ko kay Theo dahil natuon ang buong atensyon ko para kay Marisa. Pagdating namin sa ospital ay agad na inasikaso ng mga doktor ang kinakasama ko. Pinaghintay kami ni Theo sa labas ng emergency room at doon ko na tinawagan ang nanay ko. Gulat na gulat siya sa mga nangyari at humahangos na nagpunta sa ospital na kinakaroon na namin.
Pero huli na ang lahat dahil binalita sa amin ng doktor na nakunan si Marisa. Ibig sabihin, patay na ang baby namin. Sobrang sakit ang pangyayaring yon at hindi ko mapigilang sisihin ang aking sarili dahil pakaramdam ko ay kasalanan ko kung bakit nawala ang aming anak. Pero mas masakit na pagkagising ni Marisa ay inamin niya sa akin na hindi ako ang ama ng sanggol na dinadala niya. Matagal na pala silang may relasyon ni Theo at may ginagawang milagro habang nakatalikod ako at hindi pa sila nakontento dahil pinaako pa nila sa akin ang bata na hindi naman nanggaling sa akin. Kaya nga noong araw ding yon ay nakipaghiwalay na ako kay Marisa at tinapos ko na ng tuluyan ng pagkakaibigan namin ni Theo. Sa kasalukuyan ay nagmo-move on ako, Papa Dudut. Tinuring ko na lamang na blessing in disguise ang redirection na nangyari at mas nag-focus na lamang ako sa aking pamilya na siyang tunay na nagmamahal sa akin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Maraming salamat. Sakaling mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Norman. Ako? Gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang hirap mong bitawan kasi mahal kita. Pero mas mahirap yata kung kakapit pa din ako kung ayaw mo na. I-talk to Papa na! Mga kabarangay, talk to Papa na. Kaya kung may mga problemang gustong pag-usapan dyan, welcome na po kayong tumawag sa ating telepono sa 8982-7792. O kaya naman mga kapuso, mag-PM po sa aming mga social media. Sa akin po, Papa Ace. Ayan, at sa akin naman mga kabarangay, Lady Gracia. Pero ngayong umaga may makakasama na tayo ng live. At problema daw niya ay tungkol sa magkakaibigan. Oh, friendship. Nako, buti Ano naman kaya walang nangyari? jowa na problema ngayon. Diba? Nakakasawa na din. Umay na kami. Jowa, may kabit, di maiwan, mahal na mahal. Para sa mga anak, ganyan. O ngayon naman pagkakaibigan naman tayo. Uy. Nasa kabilang linya na si Zen. Hello, Zen. Hello? Hello po. Ayan. Okay, Zen, naka-loudspeaker ka ba or headset? Hindi po. Wala po sa akin. Tunog robot ka lang talaga Oo today. Ganun. Teka, hanap ka ng pwesto na alam mong may maayos sa signal. Ayan po, okay na po. Parang kung nakikipag-usap kay E.T., no? Gano'n. O sige, Jen, ano bang nangyari sa inyong mga kaibigan? Talk to Papa na. Ayan, hindi ko po alam paano sisimulan. Nakakabahan po kasi ako. Gaano na kayo katagal na magkakaibigan? Paano kayo nagkatagpo-tagpo? Una po, nagkatagpo-tagpo lang po kami sa trabaho. Parang nabuo po kami na magkakatrabaho, ganun po. Oh? Tapos, paano lang po yun, tawag dito. Una po, isa muna yung kaibigan, tapos yung mga jowa sila naging kaibigan namin. Mga ganun po. Yung mga jowa nila naging kaibigan mo? Oo, mga ganun. Mga boyfriend nila. Tapos yung i-share ko po kasing problema ko, hindi naman po, mabigat lang po kasi sa loob. Kasi lahat naman po sila is pinahalagaan ko as kaibigan talaga, parang mga kapatid ko na. So yung i-share ko po kasi is isa po sa mga naging ex ng dati kong matalik na kaibigan. Ex ng dating matalik na kaibigan. Opo. Naging jowa mo. Hindi po. Madalas kasi ganun. Uso din kasi yan eh. Sulutan. Sulutan eh. Natapos mo na ako naman. Sige. Ano ba nangyari doon? Hindi po napunta sa ganun. Dapat papunta pero hindi. Oy, tignan mo na. Ginudge ka namin kasi agad kaya hindi mo na dinala doon eh. Pero feeling namin talaga doon yung punta eh. Naglandian. So paano ba nangyari? Hindi ko naman po pinorso na papunta doon kasi mas pinahalagaan ko po yung pagkakaibigan namin. Wow.
Be, tayong tatlo lang yung Oo. nakikinig sa programa. Walang nakikinig na iba dito. Wala ba? Tayo lang, aminin mo na yung totoo. Ay, hindi naman po. Hindi po talaga. Oo. Hindi po talaga siya napunta sa ganun. Muntik lang. Naglandian nga kayo. Kasi yung muntik na yon, landian ang tawag Oo, doon. nagtanungan na yan kung ano yung ulam ng isa't isa. Yan na. Hinatid. Ganun na. Ganon. Nung time naman po na yun is, nung sila pa po nung dati kong matalik na kaibigan na naging ex niya na ngayon. Naging third wheel po kasi nila ako dati. Ay. Lagi po nila akong kasama sa lahat ng pinupuntahan nila. Pag may hindi po sila alam na puntahan, kasama ako. Ganun po. Tapos, may one time po kasi na nag-away silang magjowa tapos nandun ako. Hindi ko pa alam kung sino yung aawatin ko sa kanilang dalawa. Siyempre, awatin mo yung crush mo. Siya protektahan mo. Oo, siya kakampiyan mo. Doon po kasi nagsimula na parang nahanga po ako doon sa babae kasi pinagmumura na po siya nung kaibigan ko pero siya kalmado lang. Lalaki yung kaibigan mo. Pinagmumura na po siya nung kaibigan ko which is yung kaibigan ko siya naman talaga yung mali. Wait lang, yung kaibigan mo ay lalaki? Tomboy po. Away to ng mga tomboy, wag tayong makialam, Papa Ace. Next caller tayo. Mahirap kinakalaban ng mga tomboy. So, ikaw ay ano din? Tomboy ka din? Kailangan po. Ano no? Anong half-half? Ano nga pa po? Bigla ka nawawalan ng signal pag tinanong namin. Ayaw nga! Oo. Naka-boycott! Uy, malay mo naman, initan lang. Tapos, naka-white shirt, tapos naka-ano. Yung parang galing sa Maynila, umuwi ng probinsya. Siya yung main character sa probinsya bigla. Oo, naka-jersey eh. Miyembro ka ng LGBT. Yes po. Okay. Tapos yung pinagtatalunan ninyo ay yung babae. Yung matalik ko po na kaibigan na yun is matagal ko na pong hindi kaibigan. Kumbaga, kahit di pa po sila hiwalay nun, hindi ko na po siya nakakausap. Sa lahat ng tomboy na nakausap ko, ikaw pinakamagulo. Ikaw ang paiba-iba lang. Hindi ka sumasagot doon sa tanong Sagutin mo yung tanong. Kaloka ka. Oo, pero yung babae na pinagtalunan, hindi, biro-biroan lang tayo dito, ha? Para maging, para chill-chill ka lang dyan. So, may kaibigan, dating matalik ka na kaibigan. Na may jowa po na tomboy. Yes. Okay, tapos yung tomboy na to may girlfriend. Opo. Okay, mga kabarangay, at least klaro na. Okay. Tapos? Kaya po malinaw na po, naririnig ko na po si Papa Is. Kanina po kasi hindi. Okay. Kasalanan pala talaga namin. Sorry Hindi na. po nasasagot yung tanong. Pero kayo nagtanong eh. Oo. Sorry. Joke lang. Sige. Tapos? Tapos yun, mga 1 taon na po kami hindi nagkita, nag-usap ng babae. No? After po namin mag-away nung kaibigan ko na tomboy. Ano ba kasing pinag-awayan nyo? Wait lang po, wala pa sa ano eh. Ay wala, sige, sorry na, sorry sige, talaga. magkwento ka. Yung pinag-awayan po namin as in ngayon, yung po kasi, nag-birthday siya. Parang mas maganda po kasi kung sumulan ko sa una. Ang gulo kasi. Ikaw lang namin nagpapagulo dito. Kasi tinanong ka namin, tapos sabi mo kanina, hindi mo alam paano mo sisimulan. Tapos tinanong namin paano nagsimula yung friendship. Di ba? Tapos nagtalon-talon ka na. Ayun nga po, yung nagkaroon po ako ng matalik na kaibigan na may jowa siya. Tapos, paano ba yun? Tignan mo, ikaw pa rin talaga eh. Anyway, po, yung matalik na kaibigan ko po kasi ngayon, dati, yun, may jowa siya. Ngayon yung jowa niya na po yun, is yun na po yung naging matalik kong kaibigan ngayon. Ano pakiulit? Sorry na wala ako sa sarili ko. Ako naman yung mali ngayon. Yung kaibigan niya, yung jowa nun, ang naging matalik niyang kaibigan ngayon. Yung babae. Yung babae na. Wait, ulitin natin. Yung kaibigan niya,
Dati? Yung kaibigan ko po na lesbian dati, may jowa siyang babae, tapos yung babae po, yun na po yung matalik kong kaibigan ngayon. Talaga ba? Matalik na kaibigan mo ngayon, diniskartehan. Para-paraan lang yan. Kasi minsan yan yung label natin kapag di ba? Kapag gusto na natin diskartehan. Ay, friend ko to. Mhm. So bakit naman parang tinalikuran mo yung totoong best friend mo? Nag-away po kasi kami nun. Bakit? Hindi lang po kami nagkaintindihan kasi may ugali rin po kasi yung kaibigan ko na yun na which is talagang inintindi ko naman pero hindi na rin po talaga kinaya. So hanggang sa dumating na po sa point na nagkalimutan na po kaming dalawa. Ano ba madalas yung pinag-aawayan? Nung kaibigan ko po na yun is yung ugali po niya kasi. Anong Pride ugali? Ma-pride. Hindi po siya marunong tumanggap ng pagkakamali pag pinagsasabihan. Okay, tapos dahil doon nag-friendship over kayo. Baka naman kasi hindi humingi ng advice sa'yo, bigay ka ng bigay. Oo nga. Minsan nakakainis din yun eh. Nakakabatit din naman tinatanong. Alam mo pre, dapat gawin mo ganito. Hindi naman siya nanghihingi. Alam mo yung tahimik lang doon sa sulok. Alam mo mas maganda kung ganitong gagawin mo sa buhay mo. Alam mo mas maganda kung mag-let go ka na. Nanahimik ako dito, pinag-let go mo ko. Diba? Pero sige, kung ano man yung naging past ninyo, ayun. So friendship over na kayo at naging kaibigan mo na yung jowa niya. Nag-friendship over po kami nung lesbian na yun. Ang 1 year po. So, bali 1 year din po kami hindi nag-usap muna nung babae. Tapos kung nalaman ko na pong naghiwalay sila, ayun po, nauna pong nag-chat sa akin yung babae. Tapos? Kasi nung magkaaway po kami ng lesbian, hindi ko na rin po nakakausap yung babae. Tapos nung naghiwalay na po sila, parang yun na po, nag-chat na po sa akin yung babae. Parang na po siya ng freedom na i-chat ako. Nagkaroon na po siya ng freedom na i-chat para lumande kasi single na siya. Yun talaga yun. Kasi nagbabanglok sana yung relasyon nila 1 year na taon na eh. Diba? Oo. Tapos nung naghiwalay na po sila, yung babae po, yan nag-chat na, nagkayayaan na po na, labas, inom sa labas, ganyan, hangout gabi-gabi, ganyan po. Wow! Hangout gabi-gabi. Ay, gusto ko yung papunta nito. Gusto ko yung pupuntahan nito. Hangout gabi-gabi. Okay. Tapos? Hindi lang naman po kaming dalawa lang. May kasama po kami ibang kaibigan. Naku, minsan tinatawag nyo lang yung mga kaibigan na yan. Oo nga. Kasi pag kayong dalawa lang halata, obvious na obvious, B. Ayaw mo yung mapag-usapan. Kaya syempre nagsasali kayo doon ng mga ibang kasama. Tapos mag-story kayo, parang yung isa mong kaibigan ng 1 taon, hindi mo kinasa 1 taon, syempre makikita niya yun. Oo nga, para iwas issue. Totoo. Kami pag gaganyanin mo, kami pa naman tong mga ganyan na ugali. Charis! Tapos? Hindi po kasi ganun po talaga yung gusto niya. Ayaw naman din po niya na lumabas kaming dalawa lang. Talagang gusto niya po may kasama. Para makita daw po kasi siguro yung ex niya na hindi po siya naghahanap ng sasalo sa kanya. Ayun nga, parang yung sinabi ni Papa Ace kanina. Parang hindi ba pag-issue-issuehan, ganyan. Okay. Tapos? At one time po yung lumabas kami magkakaibigan, nakasama siya. Nalasing po siya. Tapos pinahatid po siya sa akin nung isang kasama namin. Kaya hatid mo yan, ganito ganyan. Total kayo lang din naman magkakatuluyan yan, ganyan. Doon ako nagsimulan yung Eto na tayo! Total kayo rin namin magkakatuluyan. So, ramdam ng mga kasama nyo, di ba? Pati sila, alam nila kung ano yung nangyayari, kung saan pupunta, yung pagkita-kita nyo. True, alam nila, nafe-feel nila. Ano yung mga tropa ninyo, yung asosasyon ninyo, yung mga tomboy din? Asosasyon? Kayo. Fraternity. Charot. Maternity B. Okay. Tapos, ano pa nangyari? Yung iba po dun, lesbian yung iba po dun, babae. Siyempre, walang lalaki dyan. Kaya nga lahat ay maternity. Samahan ng mga may matres. Yes! Pwede pa ba mag-sign up? Okay. Tapos? Ito pinahatid po sa akin. Tapos, hinatid ko naman po siya. Pero hindi, doon po sa boarding niya, hindi na po ako pumasok sa loob. Tapos?
Tapos, yun nga po, doon po nagsimula yung pang-aasar po nila sa amin dalawa na total kami lang din naman daw po magkakatuluyan, ganyan-ganyan. Tapos, nung pagkatapos din po kasi nung gabi na yun, nagkasakit po siya, nagkalagnat. Ay, inalagaan mo syempre. Siyempre kailangan yun, di ba? Andyan ka para sa kanya. Oo nga, kasi nga ikaw ngayon makakatuluyan At niya. saka nakakakilig kaya yun kapag yung mga tropa niyo, uy! Ay, nalagaan niya. Binigyan niya paracetamol, niyakap niya, binanyusan niya. Banyos! Parang yung mga kaibigan ko na rin po yung gumawa ng way para mas lalo po, parang mapalapit po ulit ako sa kanya kasi di ba nga po 1 taon kami din nag-usap. Ngayon, nagkasakit po siya. Chinat po ako ng isa sa mga nakasama namin nag-inom. Sabi niya, may sakit siya, bilhan mo siya ng ganito, ganyan. Total, ikaw naman yung may kayang gawin yan. Kasi nung time po na yun, is panggabi yung mga kaibigan ko na yun. So ako po kasi is pang umaga lang. Then sabi po sa akin ng kaibigan ko, dala mo siya ng gamot kasi walang ibang magdadala sa kanya kundi ikaw. Wow! Grabe talaga. Iba talaga yung klase ng responsibilidad mo. At ikaw naman syempre susundin mo. Oo nga, kasi para ano to parang siya si Tera talaga na siya talaga yung tagapagligtas. Ganun. Kasi yung brilyante ng lupa. Okay. So, okay. Nagiging okay kayo nitong babae na ito. Naging kayo ba? Hindi po. So, inalagaan mo lang siya nung time na yon. At yun nga po, dinalang ko siya ng, on the spot po, pagkat po ng kaibigan ko, nag-out na po agad ako sa trabaho. Kahit wala pa sa tamang oras. Pero wisyo talaga yung love life niya sa trabaho. Tinan mo, nag-out ako nang wala sa tama sa oras. Kanta sa sahod. Para lang dito sa paracetamol na ito. Walang iba mag-aabot sa kanya eh. Hindi siya makatayo. Kaya kailangan ko unahin to kasi yung trabaho ko. Okay, tapos pinuntahan mo na. Ano na nangyari nung nakita ka niya? Ano po, parang papakipot. Sabi niya, bakit ko pa daw siya po dinalhan ng kasi binilhan ko rin po siya ng Jollibee, syempre. Mag-ano nga po parang magpapakita na ng Tapos parang magpapakita ng ano? Ano ipapakita mo sa kanya, girl? May sakit yan. Kung ano nung pinapakita mo. Papakitang gilas. Sorry, madumi yung utak. Pakitang gilas na. Siyempre, may dala na pagkain. Kumain ka na. Oo, diba? Doon na rin po nagsimula na napalapit po ulit siya sa akin. Kasi sa mga sumunod na araw po, lagi na po kami magka-chat, magka-video call. Tapos araw-araw ko na rin po siya nang dinadalhan ng pagkain. Kasi sa boarding po niya, bed space lang po yun. Wala po siyang lutuan ng pagkain doon. Talagang sa labas po siya kumakain. Kaya ang ginagawa ko po nun, bago ako pumasok, dinadalan ko na po siya ng pagkain. Bedridden ba siya, Bi? Nilalagnat lang naman. Nilagnat lang, inaraw-araw mo ng pagkain. Inaraw-araw mo naman. Ito aso. Hindi niya kaya sarili niya. Okay. So, nung inaraw-araw mo na yung pagbibigay ng pagkain sa kanya, na-develop na ba? Nagkaligawan na? Hindi pa po, kasi hindi lang po sa paghatid ng pagkain. Nahatid sundo ko na rin po siya dahil sa trabaho. Nakamotor kayo? Parang hindi, may motor po kasi ako. Oo nga, yun nga. Nakamiyo ka. Kamiyo ka. Oo. Sabi ka lang. Yun. Ikaw lang, taga-Laguna ka ba? Pa? Taga-Laguna ka ba? Hindi po. Hindi naman, okay. Grabe ka, doon ba yung mga doon ba yung asosasyon ng mga tomboy? Oo, mga production operator. Sa Laguna doon yung talaga production yan. ng mga tomboy. Doon ginagawa. Dami dyan sa Laguna. Sa may Santa Rosa. Yun yung capital. Wala naman nangyayari yung problema. Magrarambo na, hindi pa namin alam kung ano yung problema. O kasi ang dami mong te. So, sunduhatid mo na siya. Apo. Hatid sundo pa, tapos may mga araw din po na nagkakayayaan po ulit kaming lumabas ng mga kaibigan ko. Tapos yun po, pagka lumalabas po kami, lagi po niyang banggit pa rin yung ex niya, umiiyak siya. Kaya yung sinasabi niyo po na nagkaligawan, hindi pa po talaga yun nangyari kasi nung time na po yun kasi hirap pa siya mag-move on sa ex niya. Kaya hindi mo pinuso. Nalalayan po muna.
Alalay lang po muna. Alam mo kung ang tawag dyan? Mm-mm. Bantay sa lakay. Oo, syempre. Inaalalayan mo. Kunwari. Pero Oo. syempre sinususul-susulan mo na yan. Oo. Sinasabi-sabihan mo na anong mag-move on ka na. Meron namang tao dyan na handang mahalin ka. Oo, Yeah. mga ganon. Hindi mo deserve yun habang binibigyan mo siya ng pagkain. Hindi mo deserve yung ganong klase ng tomboy. Di ba? Merong ibang tao dyan na naghihintay lang sa'yo. Yeah. Kung ako lang, hindi kita gaganunin. Pero nakaready na yung sarili niya. Kala nyo, ha? Alam namin yan. Oo, mga kabarangay, dahil dati po kaming tomboy. Okay, o sige. So, hindi pa rin siya makapag-move on sa ex niya at ikaw nandyan ka, nasasaktan ka sa tuwing binabanggit-banggit pa niya yung ex niya. Opo, pero hindi po ako yung nag-a-advise sa kanya ng ganun na nandyan naman si kalimutan mo na yan, nandyan naman. Hindi po kasi ako yung nagsasabi ng mga kaibigan ko po. Parang kumbaga, parang wala pa nga po ako natatanda na in-advisean ko siya na kalimutan mo na yun, ganito, ganyan. Kasi Naku. ayoko po na ayoko po kasi na, hindi naman sa wala akong pakialam na nasaktan siya. Parang ayoko po kasi isipin niya na inaano ko po talaga yung sarili ko sa ano. Naku, yun yung pagkakamali mo. Dapat ginawa mo yun. Pinush mo na. Kasi nandun ka na eh. Ikaw talaga eh. Mali. Sayang Mali. yung in-invest mo. Nagpa-fast food ka pa. Totoo. Hinahatid Sayang pagsundo sundo. mo. Diba magkano din pa full tank ng Mio? 150. 150 ba? Hindi Nag-invento lang ako. Medyo mahal na ngayon. Magkano ba? 1,000 plus na yata. 1,000 mo. Full Ano, tank. saan nanggaling yung 150 Lady Gracia? Tama ba? Zen? Magkano full tank ng motor mo? Click po kasi yung motor ko nasa 200. O, 200 lang? 200 lang? O, 50 pesos na yung tinaas. Ang sosyali naman ng motor mo, 1,500, 200 lang. 1,000 plus. Dati kasi 150 yan. Tumaas na. Huling angkas mo yun Oo. 150 pa. 150 pa nun, ako pa nagbayad nun. O sige, mamaya babalikan po natin si Zen, mga kabarangay. Paano na ba yung mangyayari dito? Naku, baka babalik yung Tom Beats at malalaman niya, anong ginagawa mo? Alam mo naman pare, nasa natin, pagkakasundo natin, nakapag-ex ko na, hindi mo na pwedeng patusin. Sa asosasyon natin ng mga matres, asosasyon ng mga matres, bawal yan, pre. Kailan ka nag-start na magparamdam na sa kanya, yung tipong nakita mo na, pwede na itong ligawan, nakapag-move on na ito sa ex niya? Wala po. Ay, walang Ay, walang ganon. ganun. Hindi umabot sa ganun? Hindi pa talaga umabot kasi mas pinanindigan ko po talaga yung pagkakaibigan namin. Pinadidigan yung pagkakaibigan, hindi ka lang talaga nagustuhan. Doon ako sa Magkaiba sinabi yun. mo. Doon Doon sa hindi nagustuhan. Kasi kung pinush ka niyan, malamang kakalimutan mo na yung friendship. Tabla-tabla na to. Kasi may ganito po kasi sa bako minto nagkwento kanina. Ano? Di ba nagtas siya, tapos naging okay, ganyan. May isang gabi po kasi na, yung isang kaibigan po namin nakasama namin lumalabas. Nakita po niya yung ex niya na may kasama ng ibang babae. Ngayon tong kaibigan ko po na ito, chinat niya yung babae na, uy, nakita ko yung ex mo, may kasama niya na yung bago, ganito, ganyan. Ngayon tong babae po na, parang na-trigger po yung galit niya. Itong nililigawan mo. I mean yung Opo. nagugustuhan mo. Parang Tapos? na-trigger po yung galit niya na, ayun nga po, nasabi niya, wala akong pakialam dyan. Kahit makita niyo pa yung dalawang yan magkapatong, wala akong pakialam. Ganun po yung mga reply niya. Kaibigan. Galit po talaga siya. Okay. Tapos Kakatakot na parang mga bigas lang na no? Magkakapatong, sako-sako. Tapos tapos si Megway na naman po itong kaibigan ko dyan sa babae na, si na lang kasi si Zenny nandyan. Zen, lagi naman yan nandyan sa'yo. Isang tawag mo lang nandyan, ganito, ganyan. Tapos ang reply po kasi ng babae is, wala rin akong pakialam dyan. Gumanon siya. Ay, Doon ang ka sakit nasaktan. nun. Kasi nag-e-effort ka na sa kanya. Opo, parang yung sabi niya na, isa rin yan. Sinabi ko naman sa inyo, ayoko muna. Parang gumanon po siya. Tapos sabi po ng kaibigan ko sa kanya, ba't di mo diretso yung sabihin niyan sa kanya? Kasi pag nandyan siya,
sinasalo mo naman lahat yung ginagawa niya, na-accept mo naman, gihatid sundo ka, pag ginahatiran ka ng pagkain, okay naman sa'yo. Tapos yun pala yung sasabihin mo. Sabi po ng kaibigan ko sa kanya, through chat po yun, parang sinend lang po sa akin ng kaibigan ko. Tapos maya-maya po nag-chat na po sa akin yung babae. Tapos sabi po niya na, sabi niya po, nakita kung ano man yung binabalak mo, itigil mo na yan. Kasi sabi niya, na-trauma na ako sa mga kagaya niyo na wala namang kayo ibang ginawa kundi manakit. May trauma talaga sa tomboy. May trauma po siya. Kasi first time niya po nakarelasyon yung kaibigan ko po na yun. Kaya na-trauma daw po siya ng gusto. Kaya kung ano man yung binabalak mo, itigil mo na, ganito ganyan, sabi po niya. Pinatigil ka na. Nakakaramdam naman kasi siya. Kasi sabi niya, para saan ba yung mga ginagawa mo? Sabi niya po sa akin. Tapos sabi ko po sa kanya, ilang magkaibigan. Ginagawa ko to kasi kaibigan kita. Kailangan mo ng alalay, kailangan mo ng nakakasama. Kaya inaalalayan kita. Sabi ko po sa kanya. Tapos hindi ko in-expect na may misinterpret mo pala yun. Nakala mo pala is ginagawa ko to kasi may gusto ako sa'yo. Yun naman talaga! Huwag mo na nga kami pinapabilog-bilog dito, B. Girl! Kanina pa tayong last 9 nag-uusap dito, girl. Tayo pa ba yung magsisinungalingan dito? Ay, nako, girl. Yun naman talaga yung intention mo. Oo. Yan po talaga, pero ayaw mong diretsahin sa kanya. Parang syempre, kailangan ko i-save yung pride ko, di ba? Kunwari. Kunwari na lang, Ayaw na po kasi diretsahin agad porket naghiwalay na sila eh. Ganon na. Yung dediretsahin ko na. Hindi po, kasi parang hinalalayan ko lang nga lang po muna. Kung pag nahihiya pa po ako, mahina pa po yung loob ko. Hindi mo kaya. Kaya nagsinungaling ka na lang, sinabi mo na hindi mo siya gusto, ganon. Kumbaga, kasi feeling mo naman. Ganon. Feeling mo naman, kala mo naman, napakaganda mo. Yung mga ganon. Friend lang turing ko sa'yo, no? Ew! Kawang gawa lang to. Ang pagkasabi ko po sa kanya, ayokong maging tayo kasi kung paano ko pag naging tayo, paano na yung mga pagkakaibigan natin. Ganon po yung sabi ko sa kanya. Taray, nakaready na. Pero hindi talaga yun yung intention mo. Deep inside umiyak to. Oo, nasaktan ka. Parang nabasted ka eh. Nilunok ko na lang yung pride ko. Para dyan. Kasi feeling ko po talaga kasi babasterin na rin po talaga. Ramdam mo na nun. Pero alam niya naman na pala na may feelings ka sa kanya pero tinatanggap niya pa rin lahat ng inaalok mo sa kanya, no? Yan nga po yung time diba? na hindi ko po siya maintindihan. Tapos, pagka-chat niya po sa akin ng ganun, marami pa po siyang chinat, sinisin ko na lang po siya. Wala na po akong ibang sinabi. Tapos kinaumagahan, nag-chat po ulit siya na sabi niya, parang humingi na po siya ng pasensya. Akala ko humingi ng pagkain. Ba't di ka nagdala? Yung Thai part, sabihin mo nga. Tapos extra large yung drinks. Okay. Tapos? Parang nanghingi po siya ng pasensya, sinabigla daw po siya sa mga sinabi. Ng gabi na yun. Tapos, sabi po niya dun na, pasensya na pero gusto pa rin kita maging kaibigan, gano'n. Sana magkaibigan pa rin tayo. Gumanon po siya. Ba't parang kinilig ka dyan? Nagkapag-asa na naman. Oo, yan ka na naman. Maghahatid ka na naman ng fast food. Hahatid sundo mo na naman. Hindi po kasi sinabihan na rin po ako ng kaibigan ko nung pagkasabi niya po, yung sabi sa akin ng isang kaibigan ko na, sige, hayaan mo muna. Tawag ka muna magparamdam sa kanya, huwag ka magpapakita. Pag tumawag mo sasagutin, pag nag-chat, huwag mo muna sasagutin, ganyan. Ginawa ko naman po yung sinabi ng kaibigan ko. Mga gaano katagal bago ka nag-reply? Mga 3 araw. Ganun. Kala mo naman, umabot ng 1 buwan. 3 araw lang pala. Bumalik Hindi na lang. po, kasi nangungulit din po. Hindi kahit mangulit niya, marupok ka lang talaga. Oo. Kung talagang wala kang intensyon, hindi mo na replyan, patagalin mo kung talaga. Para hanapin ka. 3 araw Pero yung 3 araw, halatang halata. Napatay na patay ka sa kanya. Kaya itong babae, nagkakaroon ng lakas ng loob. Oo. Susunod na naman ikaw sa kanya. Wala na naman, hatid sundo na naman to.
So after 3 days, ano nangyari? Naku, kinain na siya ng signal. Mga kabarangay, nawala na. Sige, subukan mo Hindi na natin. kinaya. Pakitawagan nga ulit, Andy. Pero ano? Andy, Oo. nawala siya. Pero Ayan. may mga time kasi talaga na Mm-mm. kahit papaano kapag ka nag-invest ka na sa tao, syempre mahirap talaga. Mhm. Kapag ka nalaman mo na wala pala siyang pagtingin sa akin, parang sayang pala. Nakakawalang gana. Totoo, yung mga ginawa ko para sa kanya. So, ikaw, magkukunwari ka na lang para hindi ka mapahiya sa kanya. Uy, ako pala mo ng mukha mo, di kita gusto, no? Yan na. Mabait lang kasi ako kasi ganito ako tinuruan ng magulang ko. At saka Mga friend ganon. kita eh. Oo, saka alam mo naman na close tayo. Defense Ba't naman kita mechanism liligawan? yun. Siyempre, pangsalba dun sa pride. Yes. Diba? Kaso nga lang, ating bida, nagka-pride pero nawala ulit Nawala after 3 days. days, di ba? Nalusaw agad yung pride. O sige, nasa kabilang linya na ulit si Zen. Hello, Zen. Hello. Okay, so ano nang nangyari? Ayun po na, siya na rin po yung nangungulit kasi hindi ko na po talaga siya nire-replyan. Mm. Hanggang hindi ko na po siya natiis. Nire-replyan ko na, sabi ko po sa kanya, nami-misinterpret mo kasi ako sa mga ginagawa ko kaya mas pinili ko na hindi na lang muna kita kausapin hanggang sa maging okay ka. Sabi ko po sa kanya. Tapos yun nang hingi po ulit siya ng pasensya. Sabi niya, hindi naman sa ganun, gusto ko maging kaibigan pa rin tayo, ganito, ganyan. Sabi po niya. Di sabi ko, sige, okay lang naman. Sabi ko po sa kanya. Parang ano po, hindi ko na po siya masyadong nire-replyan. Parang medyo lumubay po ako konti sa kanya para maramdaman po niya na masakit din naman yung sinabi niya. Anong sinabi niya? Yung mga sinabi po niya na kung ano daw po yung binabalak ko, ganito, ganyan. Basta agad, di pa ka nandilito. Basit na. Sakit? Aray ko po. Hindi pa man naliligaw, binasted ka na. Yung pa sinasabing gusto kita, mahal kita. Wala Wala ka pa na. dun sa exciting part, Totoo. binasted ka na. Oo nga po. Kakainis. Ayan po, isang gabi, nagkayayaan po ulit na mag-inom. Mm. Kasi dumating po yung isang kaibigan namin na galing Maynila. Biglaan. Then, nag-chat po sa akin to isang kaibigan ko na, nasan ka? Sabi niya po sa akin, sabi ko, nasa work pa ako. Sabi ko, tapos, nagulat na lang po ko, nandun na pala talaga sila sa labas ng work ko. Sabi, nandito kami sa labas, inaantay ka. Para inom tayo, kasama si ganito. Sabi po nila, ha? Sabi ko, kasama talaga siya, tayo lang. Gumanon po ako. Sabi po ng kaibigan ko, ang OA mo naman, gusto mo rin naman siya makasama, sabi ko sa akin ng kaibigan. Sabi ko, naman sa pero di ba nga kasi, binabawasan ko na nga yung ko sa kanya. Kasi nami-misinterpret din naman ako, sabi ko so. Kasi hindi yan, basta isama Hindi ka natin na siya. misinterpret. Nahalata ka. Tama yun. Oo. Tama yung sinasabi niya. Tama yung interpretation Oo. dance niya doon. Nahalata. Interpretative dance niya doon. Oo. Okay. Tapos, Tama siya doon, B. Nagkayaan nga po uminom. Yan, pinuntahan po namin yung babae sa boarding niya. Tapos pumayag naman po siya sumama. Biniro-biro po siya ng mga kaibigan ko na, sana, di ba aling balasing ka, dumala lang sa bahay nila sa natulog. Sabi po kasi gano'n, yung biniro lang po nila, pero pumayag po siya. Ayan na. Pero nung time na yun, hindi po kami nagpapansin, hindi po talaga siya pinapansin. Tapos hindi rin niya po ako pinapansin, siguro nahihiya po siya dahil sa mga sinabi. Pero aminin mo, masaya ka na nakita mo ulit siya. At alam mo na sa inyo siya matutulog, pumayag siya. At hinihiling mo na sana magkasakit ulit siya para bigyan ko ulit siya ng paracetamol. Ganon. Ay, Josera ka. Hindi ko po in-expect talaga na papayag siya na sa bahay po siya matutulog. Tapos talagang kumuha po talaga siya ng damit. Tapos talagang gusto niya rin talagang matulog sa bahay. Then, yun nga po, nagkainuman. Kami po kasi yung bumili ng alak ng kaibigan ko. Siyempre kaya kayo inaaya, kayo taga-bili. Oh. Diba? Parang ganun na nga po. Oo. Diba? Tapos, nung bumili po kami ng alak ng kaibigan ko, sabi niya sa akin, lasingin natin siya. Hulo? Huh? Tama naman ng, bakit lalasingin? Dapat lahat tayo malalasing. Sabi ko, hindi ka lang dapat lalasingin natin kasi diba iuwi mo siya sa bahay. Hoy!
Hoy, mali yun ha. Ano ba yung Hindi mindset ganun, ng ha? asosasyon ninyo? Bakit ganon? Bakit ganyan yan? Oo. Mag-influensya ng mga kaibigan, para pati ako nadadamay. Kasi yun nga po, since ako din naman po kasi yung tanggera, hindi ko po hinayaan na malasing siya. Ay, Mm. I care. Parang kasi hindi naman po siya sumasangayon ako sa plano nila. Pero parang gano'n na. Ganito ko sa nila. Parang gusto ko din talagang lasigin. Okay. Parang ganun pa mo yun sa gusto nila pero parang ganun na rin po yung nangyari. Tapos? Natapos na po yung inuman namin. O, nasa bahay na. Yung nasa bahay na po kami, nag-aak po siya na lasing. Mm. Pero alam ko po kasi talaga kilala ko po siya kasi pag nalalasing. Pero hindi po talaga siya lasing totally. Nakainom lang kasi sabi pa nga po niya sa akin pagdating dito sa bahay, pwede ba ako maligo? Sabi po niya. Tapos sabi ko, pwede naman. Sabi ko, may damit naman ako dyan, di ginagamit. Ganyan, naligo na po siya. Kasi hindi po siya, siyempre tabi po kami sa higaan. Sabi, wala naman po siya iwang higaan. Pila. Hoy, ikaw, umamin ka, nagpalit ka agad ng bedsheet, no? Habang naliligo, pati mga pillowcase. Yes, tapos baka mama, Blanket, lahat. pinalitan mo lahat, At no? tagwalis. Oo. Saka bagong tuwalya yung binigay niya. Ganon? Ganun na naman po. Ganun na nga po. Okay. Tapos, Pinauna ko po siya kasing humiga para talagang matulog na. Kasi gusto ko po magpahinga talaga siya. Kasi galing din po siya sa trabaho. Mm. Then, hindi mo muna ako tumabi. Tumambay mo muna ako saglit sa sala namin para mag-cellphone. Nung ko po siya na siguro tulog na po, sabi ko. Pagtingin ko po sa kanya, talagang tulog na siya. Tapos bukas po kasi yung isang ilaw na dinunagin po kami. Para hindi niya isipin talaga na kaya binuksan ko po yung ilaw. Then nung tumabi na po ako sa kanya, nagising siya. Tapos sabi niya po sa akin, bakit daw ang tagal kong tumabi? Sabi ko, inaano ko kasi patulugin mo kita. Sabi ko sa kanya, sabi ko po, baka hindi ka makatulog pag tumabi ako. Tapos sabi niya, lalo nga ako nagising nang tumabi ka, sabi niya. Tapos, bakit hindi ka makatulog? Sabi ko, hindi daw po siya talaga makatulog kasi hindi daw siya sanay sa bahay. Sa bagay kasi first time po niyang umuwi dun. Hindi ang ginagawa ko po, inilat ko po yung ulo niya para po konti yung tama ng alak sa kanya. Anong ginawa mo? Binali mo yung ulo niya? hinilot daw. Hinilot. Okay. Hinilot ko po saglit. Kasi sabi niya, wag na muna hilutin. Okay na. Sabi ko niya. Tapos, medyo may distansya po talaga yung higa na may unan po sa gitna. Lagyan ko talaga ng unan sa gitna. Mawawala din yan. Kunwari sisipain mo. Tapos, tinulugan ko na po siya kasi gusto ko nga po makatulog na siya. Kaya, tinulugan ko na po siya. Tinalikuran ko na para makatulog na po siya at makatulog na rin. Makatulog na po talaga ako. Tapos, kinalabit niya po ako. Ang sasabihin lang po pala niya is, patayin ko daw po yung ilaw. Meron pang chance. Pinapapatay yung ilaw. Nagay yung ilaw, tapos? Pinapatay po yung ilaw. Sabi ko, bakit? Sabi ko sa kanya, hindi daw po siya sanay na may liwanag. Tapos, hindi yun po, pinatay ko. Tapos, sabi ko, hindi ka pa rin ba makatulog? Sabi ko sa kanya, hindi talaga kasi hindi nga daw po siya sanay na may katabi. Kaya, ang ginawa ko po, tinanggal ko na po yung unan dun sa gitna namin. Ako na po nagtanggal. Tapos, sabi ko, sige, hindi siya sanay na may katabi pero yung unan yung tinanggal mo. Di ba dapat ikaw yung umalis? Hindi po. Sabi niya, hindi daw po siya sanay na may katabi. Pero, parang, sabi niya, hindi siya makatulog ng may katabi. Pero sabi niya po, nilalamig siya. Kaya ginawa ko, bukod po sa tinanggal ko yung unan sa gitna, pinatay ko po yung electric fan. Taray, okay. Magulo nga po siya nung gabi na yun. Kasi maglalapot-lapot kayo dyan, napakainit, pinatay niyo electric fan. Ano ba yung mga mindset ninyong dalawa? Tapos? Pinatay ko pa yung electric fan. Tapos, magulo nga po siya nung gabi. Sabi ko sa kanya, ano ba talaga? Sabi ko sa kanya, gusto mo doon na lang ako sa sala matulog. Sabi ko po sa kanya. Sabi niya, wag.
Sabi po niya sa wag dito ka lang. Sabi niya, takot daw po siya kasi nga first time nga po niya sa bahay. Kaya ang ginawa ko po, sige ganito na lang, sabi ko sa kanya, para mga tulkad, dinikitan ko na po siya. Ay! Pero nakasalikod ako. Oo, tapos? Kasi naka-side view po siya pero nakaharap sa akin. Tapos ako naman po, nakatalikod. Tapos dinikitan ko na po siya na parang dinantay ko na po yung isang pa sa paa niya. Para Tapos? maramdaman po niya na may kasama siya. Oo. Hindi. Tapos ano po, nung nakatalikod po ako sa kanya, parang inano niya po yung parang hinahaplas na po yung likod ko. Yung parang hinihimas, parang gano'n yung likod Ka bang aso? May pahimas-himas Okay. Tapos? Oh. yung ano niya po doon sa likod ko. Ano, parang yung, ang hirap kasi i-explain, naka-live kasi. Oo. So, may nangyari. Yun na lang. Gano'n na nga po. Sumakses! May nangyari na sa kanila. Oh my God, sumakses. Congrats, ha? Ay, ano. Kumbaga, yung nangyari po na yun, di po ako yung nauna. Baka iniisip niyo po ako po nauna. Naghihintay ka lang Hindi po. naman. Oo nga, yung mga padikit-dikit mo. Ay, hindi ko rin po talaga in-expect. Kasi nga po, yun nga, kaibigan lang kami. Tapos una, ni-reject ako. Tapos biglang may ganun. Kaya hindi ko rin po talaga in-expect. Yung ginawa po niyan kasi, yun nga, yung sa time na dumikit na po ako sa kanya, doon na po siya nagsimula. Yun na. Pumatong na yung bigas sa bigas. Then po, hindi ko po talaga in-expect. Tapos after na po na nangyari na yun, siyempre nakatulog na po kami. Pagising namin kinabukasan, nagmamadali na po siya umalis. Sa hiya? Ganun, charot. Ano ba? O sa ano? Sa Kasi- inis? Charot. Hindi, masahiya na rin po siguro kasi Oo. nagmasali na rin po talaga siya. Sabi niya, huwag ka nang magbihis, ako lang magbibihis, bilisan natin kasi papasok pa ako, ganito, ganyan. Sabi niya, mukhang aga-aga pa, sabi ko sa kanya. So sabi ko, pagod pa ako, ginagawa ko pa nga po siya. Pagod So, sabi ko, kaya atid mo na ako. Sabi po niya. Okay. Kaya, ayun po, sinatid ko na po siya. Tapos, nung nandun na po siya sa trabaho, ay nag-chat po siya sa akin na nag-thank you siya. Sabi ko, para saan? Sabi ko po sa kanya na pinatuloy ko nga daw po siya sa bahay. Then sabi ko naman po, sabi ko, okay lang. Worth it naman yung pagod ko. Gawa na po ako sa kanya. Kayo, ha? Ayoko na. Ako yung bigas sa bigas. Pumatong yung bigas sa bigas. Ang bigat niya po kasi. Mas matangkat mo na sa yun sa akin eh. Mas matangkad sa'yo, magkasinlaki kayo. Hindi po, mas matangkad po siya. Matangkad lang, pero payat siya. Kumbaga kung sa bigas, 50 kilos siya, Oo. ikaw 25 kilos. Kalahating kaban ka lang, ganun. Bigat nga. Hindi naman po. So Okay. after no, nagklaro na ba sa inyong dalawa kung anong meron sa inyo? Hindi, parang doon na po parang nawala na po yung pagkakaibigan namin after po nun. Kasi, opo. Kasi sabi niya po kasi sa akin, wala lang daw po yun sa kanya, dahil lang daw po yun sa kalasingan niya. Ay, Oh, so Ouch. nagamit ka lang. yeah, ginamit lang ang iyong bigas. Parang ano ba yun, sabi nila parang one night stand. Nako? Oo. One night stand pero Oo. nakahiga naman kayo. O nga pala, one night. Sige. So parang wala lang, dinasaktan ka doon. Siyempre po. Parang Naghabol ka ba? Hindi na po. Nung pagkasabi niya po kasi sa akin yun na, wala lang pala yun sa'yo. Tapos sabi ko po sa kanya, alam mo ba sa aming mga lesbian, hindi yung basta-basta sa amin. Sabi ko po sa kanya, hindi laro sa amin yun. Mga ganong bagay, pinapahalagan namin yun. Unang-una, alam mong may respeto ako sa'yo, pero ginawa mo, sabi ko po sa akin. Wala ka ding respeto. Charot. Kasi may respeto ka. Kahit anong gawin niya, Oo nga. wala lang yun. Sana lumipat ka ng higa. Oo, pwede ka Pero naman kasi sa hindi. sala eh. Oh, di ba? Hindi, kasi una po kasi talaga tinulak ko siya. Kasi parang niramdam ko rin po talaga sa nag-iinit po talaga siya ng gabi na yun. Ang init ng katawan niya. Sorry.
Okay ka na. Okay, sige. Sabi ng boss natin, huwag tatawa. Sorry, sir. Hindi ko na kaya. Gusto ninyo, magpatugtog na lang tayo ng kanta. Kung ano nung ginagawa nitong babaeng to. Sige. So, after nito, malinaw, wala na kayo. Like, kasi sa kanya, baliwala lang pala. Wala lang daw po. Sa'yo, tinreasure mo yon at pinangalagaan sa iyong nga, puso. kasi hindi daw basta-basta tong mga lesbian na to na pag may nangyari, may something na. Ganun, may code silang ganon. Oo. Okay. Kasi unang-una, hindi ko naman po siya jowa. Kaibigan ko pati siya. Tapos may ganun pong nangyari. Parang, ang pangit siya, ang pangit tignan. Ang pangit pero gusto mo. Tigilan mo nga kami, Ren. Masyado kang nagpapaso sa balat niya. Ramdaman mo lang mainit yung balat niya. Sige. Pwede na mag-ihaw. Okay. Sabi na po siya na dahil lang daw sa kalasingan niya, ganyan. Then, parang sabi niya, pahiramin mo na ako ng pera. Sabi ko, Okay. Kalimutan na natin yon, pero pahiramin mo ko ng pera. Ginagamit ka lang talaga. Malinaw. Girl, ginagamit ka lang. Siguro ay pain niya yun. Oo, ginamit niya yung parang ganun. Oo. kapal na mukha, tapos biglang hihiram ng pera. Pinahiram mo. Hindi po, kasi wala rin po ako extra ng time na yun. Mali siya nang nilapitan. Mali ng biniktima. Kawawa naman. Sayang. Tayo na isang gabi. Oo, diba? Lugi siya. Swerte mo. Hindi, kasi parang nakaramdam na rin po talaga ako na parang may mali. Kaya nung nangihiram po siya. Yun na yun. Nagets mo na. Pagkatapos mong sabihin na wala lang yung sa'yo, mangihiram ka ng pera. Tapos yun na po, pagkasabi ko po nun, blinak niya na po ako. Ay, diba? Siyempre, walang napala sa'yo eh. Bala ka din, wala ka palang pera. You cannot reply to this conversation anymore. Ano ba naman yun? Aray ko po. So, single ka up until now? Po? Single ka hanggang ngayon? Yes po. Ano na po, 1 year na po. 1 year. Na kailan ba nangyari to? Nangyari po yun sa amin, March po eh. March. This year? Opo. Yes po, this year lang po. Okay. So tapos hindi na kayo nag-usap hanggang ngayon? Hindi na po kami nag-usap, pero siyempre yung mga kaibigan ko po kasi is kaibigan din niya. Pag nagkakayaan po, sumasama po kami pero hindi po kami nagpapansinan. Alam ng mga friend mo? Alam ng mga friend mo yung nangyari sa inyo? Hindi po dapat nila malalaman kung hindi po nila ako. Ang mga tomboy, kilala ko yan. Kwentuhan niya mga yan. Kwento niyan malala. Lahat talaga kinikwento. Dito pa nga lang, may pabigas-bigas ka pang sinasabi. Di ba? Sira ka. Kasi niyayabang nila minsan. May mga tomboy, mayabang-yabang din minsan eh. Oy, chicks ko yun eh. Wow! Tawa ko sa mga yun eh. Kasi may mga kaibigan din ako talaga na tomboy. Makwento talaga sila. Oo. Tsaka mababait. Pag nagmahal sila, solid. Di ka makakatakas. Parang may solid ako. Parang nakakatakot Oo, medyo nakakatakot. Aray ko po. Pero ngayon, ano bang problema mo ngayon? Ayun po, shortcut na lang. Nag-birthday po. Di ba? Shortcut pa to? Shortcut pa to. Okay. Sige. Hindi na nga po kasi kami nag-usap. Tapos naging okay po ulit kami after ng ilang buwan. Tapos, eto na nga po, nag-birthday siya noong October 12. Pero bago po ng birthday niya, ako po yung parang pinakiusapan niya na tulungan ko daw po siya. Sa lahat, sa pag-prepare na rin po sa mga gastusin. Tsaka hindi ko pa nababanggit, nagka-jowa na po pala siya. Hindi po talaga ako yung naging jowa. Tomboy din? Tomboy din po. Kaya hindi ko po kilala. Tomboy slayer siya. Tomboy slayer. At saka ang gusto niya yung mga butch, no? Oo. Okay. Mga mukhang lalaki. Ganon. Parang kinain lang din po yung Ano naman kinain? Ano ba to?
Hindi po, yun sinabi niya. Na hindi siya magjojowa kasi mahal pa niya yung Hindi na- friend mo hindi na dati. siya. Mm-mm. So, anong problema ngayon? Ay, nag-birthday siya. Tinulungan ko naman po siya sa mga gastusin niya dun sa pag-prepare ng birthday niya, sa pag-ayos, lahat, sa design, lahat po nung nag-photoshoot siya, ako rin ang kasama niya. Parang sinakripisyo ko po yung trabaho ko, pati po yung pag-uwi ko sana ng probinsya namin, etong Undas. Hindi ko po tinuloy kasi yung pera po Kailan siya nag-birthday? October 12 lang. Ay, nato lang. So wala ka nang, imbis na yung pambili mo ng pambili ng kandila para doon sa namatay ninyong kamag-anak, binigay mo pa sa kanya. Wala na. Nagastos ko na po lahat sa kanya. Gastos na. Kawawa naman yung mga yumaon yung kamag-anak nung piyesta ng patay, walang dadalaw sa kanila kasi pinang-birthday niya. At saka yung mga buhay umaasa din doon sa probinsya. Sa first time ko rin po sanang umuwi ng probinsya ng Undas mula po nawala si mama po kasi yung dadalawin ko dapat. Na which is first time ko lang po sana siya madalaw sa burol sa puntod niya. Kaso hindi pa nangyari. Talaga siya. Hindi, kasi hindi ko po siya matiis, kumbaga. Kasalanan ko naman. Dahil nga, nanghingi nga naman siya ng tulong. Ganyan. Nagastos ko po yung mga naipong ko pera doon sa birthday niya. Saka nakiusap din po kasi sa akin yung kinakasama niya po ngayon. Nakiusap din po sa akin na tulungan ko daw po siya. Ganito kanyan. Mag-agree naman po ako. May kinakasama, bakit hindi siya ang tumulong? Bakit O, yun nga rin po pinagplanta ko eh. Alam mo, nasa yung problema. Kasi alam niya na pumapayag ka. Yun eh. Yun nga ba yung sa akin na ako po kasi mas mahalaga po kasi talaga sa akin is kaibigan. Hindi po ako maano sa mga jowa-jowa na yan. Okay lang po sa akin kahit walang jowa basta may mga kaibigan po ako. Pero mali yung kaibigan na pinili mo by this time. Oo. Kasi bukod po doon, hindi ba nga po nag-birthday siya, nagastos ko na lahat-lahat. Magkano pinag-usapan natin dito? Pero ano po, ayun, kasi nung Monday... Magkano? Ang tagal. Siyempre nakwenta mo yan. Hindi, nagastos ko po sa kanya, higit po 3,000 siguro. Oh, malaki din. malaki-laki na yun, ha? Malaki. Kasi ang ano nga po is, first time niya lang po bongga. Ano? First time niya mag-birthday ng bongga. May photoshoot pa nga nangyari. Photoshoot pa po. Lalahit na si Papa. May hindi may photoshoot kasi nakaka-proud. So proud. Okay. First time niya, kasi mga pangarap niya po kasi talaga yung mangyari sa kanya dapat nung debut niya. Pero yun nga, ipangarap niya yun. Pero bakit ikaw yung gumagawa? Hindi ba dapat siya? O kaya yung partner Kasi niya? pangarap niya yun eh. Hindi po eh. Wala namang masama, tutuparin niya yung pangarap niya. Pangarap niya yun eh. Respeto natin. Pero yung magsasakripisyo yung iba. Oo, mali yun. Tusira din siya eh. Okay. Sa akin po siya talaga lumapit kasi alam niya pong hindi ko siya tatanggihan. So ngayon, ano yung pinaka-problema mo, be? Nag-away po kasi kami. Ano pinag-awayan niyo? Kami, eto lang po Monday. Parang kumbaga yung lahat po ng effort ko mula noon pa. Noon pa po magsila pa ng kaibigan ko. Tapos hanggang ngayon, parang lahat ng effort na baliwala sa isang iglap. Yung mga pera na nagastos, ni thank you, wala. Yun po yung ano. Ito mo lang na-realize. Wala. Parang sobrang bigat po sa pakiramdam. Sobrang sakit, kumbaga. Ngayon po, tanong ko lang po sa inyo kung dapat pa po ba siyang, kung dapat pa po ba siyang kausapin. Oo. Diyan ka masaya Bigyan mo ulit ng birthday niya. Okay, padibo ulit. Walang problema. Sige. Talungin natin ang ating mga bida-bida. Kasi nag-away kayo. Pinapalabas po niya na pinahiya ako daw po siya sa mga kaibigan niya. Kasi hindi naman. Pinahiya mo because nagkwento ka. Kasi hindi po nagkaayaan po kasi yung mga kaibigan niya. Inaya po ako ng mga kaibigan niya na kumain sa labas. Tapos sabi ko po, ako lang ba inaaya niyo? Hindi niyo ba ayain yung isa? Sabi ko po sa nila. Aayain. Sabi po nila. Tapos nagbiro po ako na, ay wag niyo na pala ayain, baka magpalibre sa akin. Gumanon lang po ako. Tapos minasama po niya yung
sinabi kong ganun. Mm. Na parang pinapalabas ko daw po sa mga kaibigan niya na wala daw po siyang pambili. Parang wala naman eh. talaga. Charot. Ikaw gumagastos Wala lahat naman eh. talaga. Oo, di ba? Kasi gano'n naman po lagi pag lalabas po kami kakain sa labas. Ako lang din ang Oo, kapag lalabas. iinom kayo, kaya ka nga pinupuntahan eh. Oo. Kasi magpapainom ka. Yun lang Kaya naman po, yun. Yun yung gusto ko pong sanang diretsuhin sabihin sa kanya na totoo naman yung magpapalibre ka, kaso nga lang po. Ayoko na rin po kasi dagdagan yung galit na. Galit na po talaga siya sa akin. Parang sabi nga po na may isang kaibigan na ano yung pinalagpas lang yung birthday mo kasi may kinailangan sa'yo. Oo, malinaw. Obviously. Tapos ngayon, patapos ng birthday niya, sabi niya sa'yo, ang pangit ng ugali mo. After all, After all na siya. After all. Kinaya, Bing. sabi mo ng English. kaibigan ko yun. Hindi pa sabi po yun na kaibigan ko. Dulo pa niya nilagay yung after all. Ang Okay, saya niyo magkakaibigan. Ayan niyo nga kami minsan makapag-inuman sa inyo. Ganto-gantuhan lang, ganto lang tayo. Ako bibili ng alak, libre ko. Okay? Ako sa kwento. Oo. Ikaw taga-bili ng ice. Ayan, sabi dito sa ating Facebook, sabi ni Jessa Pastor, ang advice ko lang kay caller, mahalin mo rin yung sarili mo, move on ka na sa kanya, as friend mo, mag-move on ka na sa kanya. Huwag ka na pumayag na gamitin ka lang niya pag may kailangan lang sa'yo. Kakaibiganin ka ulit para perahan ka lang. Kakabusit yung mga ganyan tao, tapos may nangyari na sa inyo para kabayaran sa mga itinulong mo sa kanya. May nananalasing na lang siya noon. Alam pa nga niya yung nangyayari, baliw yung babae na yan, sabi. Galit na galit. Anyways, maghanap ka na lang ng iba na mas deserve ang love mo. Oo, parang talaga, aware siya. Tsaka hindi nasasayang yung effort, oras, 'di ba? Si Gwen, sabi niya, hindi deserve ng kahit sino ang gamitin lang. Know your worth po. Doon tayo sa kung saan nakikita at na-appreciate ang value natin as an individual. Love yourself. Hindi pagiging madamot 'yan. Core ng pagmamahal, yan kasi hindi tayo makakapagmahal ng iba kung hindi natin mahal ang sarili natin. Saka alam mo, nagmumukha lang talaga tayong madamot doon sa mga tao na sobra kong humingi sa atin. Yan. Sobra-sobra tong, imagine, pang birthday niya, photoshoot pa siya. Pera nitong si Zen yung ginamit. Pero may sarili siyang jowa, di ba? Na kung talagang gusto niya na may magpuprovide sa kanya, hindi doon siya magpalibre. Tapos hurt-hurtan siya nung nagbiro itong si Zen na sabi niya na wag na isama kasi baka magpalibre lang yan sa akin. Na gano'n naman daw talaga yung nangyayari. Siya yung gumagaso, siya yung nanlilibre lagi kapag sumasama. Bakit ka ma-hurt? Totoo naman. Totoo naman. Sera ka. Aray ko po. Eto sabi ni Anderson Breathe, pre, kung ako sa'yo, pabayaan mo na siya. Ginagamit ka lang niya kasi mabait ka. Isipin mo sarili mo, may sariling buhay ka, higit sa lahat. Hindi mo siya sagutin. May sariling buhay siya at may kinakasama na. Palayain mo na siya at ang sarili mo sa mga salita. Sa mga salita at ramdam mo, mahal mo pa rin siya. Kaso may mahal siyang iba. Di na uso ngayon ang martir, sabi dito. Sabi ni Alma Cyril, wow, dinurado. Dinuradong bigas. Tantanan mo na yung girl na nanggagamit lang. Kurimaw talaga babae na yan. Sabi ni Alma. Sabi ni Sherwin, limitahan mo na yung bigas na ibibigay mo sa kanya. Oo. Eto, sabi ni Kay. Sabi niya, wag mong hayaan na gamitin ka lang niya. Ano yon? Friends with benefits? Benefits na siya lang ang nakikinabang at ikaw ang nahihirapan. Hindi mo deserve ang ganyang babae. Bigyan mo ng pagmamahal ang sarili mo, Tama yun. Friends with benefits pero siya lang yung nagbe-benefit na, no? Magaling din naman talaga. Sige, balik natin sa kabilang linya si Zen. Hello, Zen. Hello po. Ayan. So, narinig mo ba yung mga sinabi ng mga kabarangay natin? Yes po. Lahat sila sinabi, tantanan mo na. Kasi hanggat nagre-reply ka sa kanya, di ba binlock ka na nga dati tapos in-unblock ka para humingi ng pera, tulong, ganon. Nangamusta po ulit. Parang inaunti-unti na lang din po ulit yung pagsasama po ulit namin. Pero yun nga, yung paglapit niya kasi na yun is may pangangailangan siya. May intention kasi siya sa'yo na hindi maganda. At malinaw naman. Tsaka alam mo naman yan kung ikaw nakakasama niya, for sure alam mo na hindi na maganda yung nangyayari kasi ikaw lang yung bigay ng bigay. Napagbigyan ka man minsan. Sobra-sobra pa din. Yung ginagawa. Hindi naman makatarungan yon. Taka may jowa siya Buti hindi kayo nag-aaway nung jowa niya. Kasi syempre makakahalata yun. Ha? Wala po siyang alam. Yun nga rin po yung isa sa nakalimutan ko pang itatanong.
Kasi parang yun po yung inaano niya sa akin na pang blackmail ko daw sa kanya na what if daw kung isumbong ko siya sa kinakasama niya, yung may nangyari sa amin, yung mga ibang sikreto pa niya na Wait hindi lang, alam na- that time nung may nangyari sa inyo, may kinakasama na siya? Meron po. Ay, alam mali mo. kayong dalawa. Alam mo yon. Alam ko po. Oh, diba? Patay na patay ka dito sa babaeng ito eh. Hindi pa po sila magkasama pero sila na. Oh, Kahit kahit na, na. relasyon yun eh. Oo, mali ka rin doon. Pag sa'yo ginawa yun, gusto mo ba? Di ba, syempre hindi. Magwawala ka. Hmm. Oo. Hindi ko naman po kasi talaga in-expect na may ganong mangyayari kasi sabi ko nga po nang una, tinulugan ko na nga siya. Siya pa yung nangalabit. Oh, dumikit-dikit ka eh. Siyempre, Nararamdaman mong mainit. gets na yan. Oo, tsaka Kahit yun na walang yun. salitaan. Na may basta- alak, may balak. Yes, mararamdaman nyo yan. Tinginan pa lang eh. Oo. Pauwi pa lang kayo, alam nyo na. Tinanggal mo yung unan sa gitna. Be. Sabi ko nga, Mm. pagkatapos na sabi ko sa kanya, bakit mo ginawa? Sabi ko po saan, tapos sabi niya, lasing lang daw po siya. Mm. Tapos, kasi after po nung may nangyari sa amin, may nangyari din po ulit kasi sa kanila nung ex niya. Mm. Ano yun? Paano mo nalalaman? Oo nga. Nanood Sinasabi ka? niya po sa akin. Hindi po. Ina-open naman niya po kasi sa akin lahat ng problema niya, ng mga nangyayari sa kanya. Ina-open niya. Sa akin niya lang po talaga lahat sinasabi ng secret niya. Kumbaga, ako po ang nakakaalam ng lahat. Alang ate mong girl. Pwedeng ikakasira niya. So alam mo na kung anong klaseng tao siya. Oo. Diba? Yun nga po yung sabi sa akin nung kaibigan ko, ito lang po, sabi niya, ngayon alam mo na kung anong klase siya, papangarapin mo pa ba siya na mapunta sa'yo? Paano kung yung ginagawa niyang yan sa kinakasama na gagawin din niya yan sa'yo pag naging kayo? Saka, Kasi hindi- malinaw na rin naman po sa amin lahat na yung kinakasama niya po ngayon, ganun din, ginagamit lang din po niya. Oh, yun naman Kasi pala. nagsalita po siya sa amin nun eh. Kahit din po sa akin mismo, nagsalita po siya. Kasi po dun sa may nangyari sa amin. Inuman po kaming dalawa lang. Lumabas po kaming dalawa. Nalasing-lasing po kami ng sobra na nakapagsalita po siya sa akin na hindi daw po siya masaya dun sa kinakasama niya. Nasa kanya lang daw po kasi lahat ng kailangan niya. Pero kapag nakaahon-ahon na daw po siya, iiwan daw po siya. Sige. Pera pala. Pera talaga. Mm-mm. Naghahanap siya ng merong magsusuporta sa kanya. Napakatamad niya ha. Oo. Pag may time ka, sabi mo napakatamad mo daw, sabi ni Lady Gracia, at diretso mo na siyang block para hindi na makapag-reply. Gigigil ako. Kahit na-restrict mo yan, sinisilip-silip mo pa rin naman yan. Ganyan naman yung ano. Black kong black. Oo. Tigilan nga natin. Tapos wag nang i-unblock pag mamimiss, pag magre-relapse. Tsaka tama na, ang daming tao sa mundo, ang daming babae sa mundo na maaaring magmahal sa'yo. At tatanggapin ka at hindi lang basta-basta nahihingi ng pera sa'yo. Totoo. Tatandaan mo yun ha. Kasi tignan mo, umiikot-ikot na lang siya sa inyo, sa'yo, sa ex niya, na kaibigan mo pa dati, tapos ngayon yun sa kinakasama. 'Di ba? Feeling ko magaling kumanta yung babae. Sobra. Sabi daw po, magaling gumiling. Ay! Dancer po. Dancer kasi siya. 'Di ba? Alam mo laman lagi ng TikTok ang ate mong girl. Ayan. Pero tigilan mo na lahat sila ha. Oo. Kahit pati yung friendship. Kasi parang ginagawa ninyong maskara yung friendship para ituloy nyo kung ano man yung ginagawa ninyo eh. Hindi gano'n ang pagkakaibigan, Yes. ha? Okay? Kahit yung sasama-sama sa inyong mga tropa nyo, huwag nyo na isama. Ganyan yan. Mas magandang ganun na lang yun para wala siyang ibang maging choice kundi tulungan yung sarili niya at hindi umasa sa iba. Totoo. Parang kung totoong kaibigan kayo, yun yung gagawin ninyo. Mm-mm. Kasi Tuturuan niyo natotolerate siya. nyo din kahit papaano eh. Kasi kapag pinagbibigyan nyo sa ganyan, lagi nyo nililibre, ganyan yung ginagawa sa'yo, bibigyan mo ng pera, masasanay yan. Hindi siya gagawa ng paraan para iaahon yung sarili niya. Yes. Hindi yun tunay na kaibigan for me, ha? Ekis din paminsan. Pag nalaman mo na, nandyan siya, okay, hindi ako sasama. Saka, Ganun. baka mamaya madamay pa kayo dyan sa gulo, mamaya dun sa tomboy na yung kinakasama niya ngayon pag nagkabukingan. Takot na takot siya, di ba? Na baka i-booking mo siya, i-blackmail mo. Hari po yung tanong ko po sa inyo isa pa pong tanong ko na kailangan po ba sabihin ko na dun sa kasi nakokonsensya din po sa kinakasama niya, wala po talaga siyang alam. Ang bait-bait pa naman po nun. Ayun, ang bait-bait, tas gano'n ginawa niyo. Magkasundo po kami nung kinakasama niya. Kahapon nga lang po magka-chat kami na ang sabi ko lang po is huwag mong papabayaan yung kaibigan ko, ganito. Parang nandun pa rin yung care ko sa kaibigan ko kahit ginanon niya ako.
Which is, dapat hindi naman yun talaga ang sasabihin ko sana. Yung gusto ko Hindi sabihin na. sa kanya yung Oo. ginagawa. Wag na cut off mo Pero- sila parehas. Okay na yun. Nangyari na mga nangyari. Para at least wala ka ng pakialam. Okay? Sa kanilang dalawa. Saka kung ano man yung magkaalaman sa dulo, pag nalaman na nitong lahat at kinumpronta ka na, mag-sorry ka. Kasi Yun. alam, aware ka eh. Okay? Tanggapin mo din yung pagkakamali mo. Huwag mo na lang ding isisi lang ang lahat doon sa babae na yun kasi parte ka din ng kasalanan. Okay? Anong gusto mo sabihin doon sa babae na yun kung nakikinig siya ngayon? Sana nga po nakikinig. Mm. Dahil, akin lang naman po, kahit di na tayo magkabati, kahit di na magkaayos kung ano man yung mga dati nating sama na akin lang, ma-realize mo pa rin sa panahon na wala na ako sa'yo, ma-realize mo na kung gaano ako naging mabuting kaibigan, naging totoo, at hindi nawala sa pagtawag mo ng pangalan ko, nandyan ako. Sana makatagpo ka pa rin ng gaya sa akin na kaibigan na masasabing one call away. Kasi gaya nga ng sabi mo sa akin nun na ayaw mong maputol yung pagkakaibigan natin kasi ako lang yung ganito sa'yo na kaibigan. Pero sana this time, pag nakahanap ka ng kaibigan na gaya sa akin, hindi yung kung anong meron ako, yun lang yung papahalagahan mo. Yung gaya niyan, yung pag may pera, nagiging kaibigan mo, ganyan. Dapat tignan mo din yung effort na magiging kaibigan mo. Meron man siya o wala. Yun lang po yung masasabi ko sa kanya. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1.